Welcome to our kitchen tale. Ngayon po, tayo ay magluluto ng Palawan Chaolong. Share ko lamang po ang history ng Chaolong. Ang Chaolong po ay Vietnamese porridge or goto. Noong napadpad po ang mga Vietnamese refugees sa Palawan, nagtayo po sila ng eatery. Isa po sa menu nila ang Vietnamese Pho, which consists of broth, rice noodles, meat, and herbs, twisted into a localized taste of Palawenyo, na every time na gusto pong kumain ng mga Pinoy ng Vietnamese Pho, sinasabi po nila na, tara, kain tayo sa Chaolongan. In a long period of time, napangalanan lamang po na Chaolong ang Vietnamese Pho. Yun lamang po. Ito na po ang mga ingredients. Gagawin po muna natin yung 5-spice powder. Optional lamang po ang mga measurements na gagawin natin. Una po yung cinnamon powder. Pangalawa po ay yung anise powder. Pangatlo po ay yung cloves powder. Pang-apat ay ang fennel powder. At ang panglima po ay ang pamintang durog or black pepper powder. Ito na po yung 5-spice powder. For marination naman po, we need 7 cloves of garlic minced, 3 tablespoons of fish sauce or patis, 1 thumb ginger shredded, a teaspoon of spice powder, 1 teaspoon brown sugar. We have a half kilo beef meat cut into thin slice. Now, let's marinate the beef meat. Ima-marinate lamang po natin ang beef meat for 5 minutes. Then, set aside for a while. Then for sauteing, we need 1 medium-sized onion, chopped, 7 pieces cloves of garlic, pound, 2 pieces stalk of lemongrass cut into pieces, 2 tablespoons of tomato paste, 1 teaspoon of anato powder or atuete, 1 1/2 teaspoon paprika, 1 tablespoon of soy sauce, 2 tablespoons of chili sauce or more, it's optional, 1 1/2 liter of water, a teaspoon of salt and pepper to taste. Syempre po, we need 200 grams of rice noodles. Then, bean sprout po for toppings. Now, let's do the cooking. Iba-brown po muna natin yung marinated beef. Yung pag-brown po sa beef meat ay depende kung gaano katagal hanggang mawala po yung sarsa nito.
Ngayon po ay pwede na at atin po muna itong set aside. Dito na rin po natin igigisa yung bawang at sibuyas at lemongrass. Then, i-add na po natin yung tomato paste. And then, ilagay na po natin yung beef meat. Then, i-add na rin po natin yung anato powder at paprika. At ilagay na rin po yung tubig. At hayaan po itong kumulo hanggang lumambot ang karne. Pag medyo kumukulo na po, ay pwede na nating i-add yung soy sauce at chili sauce. Pag medyo malambot na po yung karne, i-add po natin yung a teaspoon of salt and pepper. Ngayon po, pwede na ang ating chaolong. Ito na po yung ating finished product, ang chaolong. Thank you for watching. God bless.